araw-araw lang din po, lalong-lalo na po na tumatambad po sa bansa yung kabulukan ng rehimeng US Duterte. Nakikita po natin, no, kahit pa napakaingay po ng pagkilos para po doon sa pagbatikos sa rehimen dahil din sa pagpatay ng mga kabataan sa ilalim ng drug war, ay nagpapatuloy pa rin po. At kahapon nga lang po, meron po mga kabataan pa rin po na nabiktima ng drug war, no? At saka labas pa po nun, no, sa antas po ng palisiya, nandyan pa rin po yung Tokhang, nandyan pa rin po yung Marshall sa Mindanao, yung offline kapayapaan. Tapos nandyan din po syempre yung neoliberal na mga polisiya na katambal ng mga direktang pagpatay ng rehimeng US Duterte po, ay yung dahang-dahang gumugutom, umapas lang at nagpapahirap po sa mga mamamayang Pilipino. Kaya itong mga polisiya na to, nandyan po yung patuloy ng pagtataas ng matrikula, yung kawalan po ng pambansang industrialisasyon, yung pagputol po ng peace talks, at marami pa pong iba. Ito po, no, kumpletong pakete na po na nakikita natin na sobrang bulok na po ng rehimeng US Duterte, at nararapat pa lamang po talaga na ipanawagan po na bumaba na po siya sa Malacañang. Okay.